everyone! Welcome to Judy's Kitchen. Happy Independence Day! Yes, it's Independence Day. So, simpleng bonggang recipe ang gagawin natin because many of you like the ligwak episode na lasagna ko. Ibahin naman natin ngayon. Let me redeem myself. Gumawa na ako ng Mexican lasagna ko na version. So ngayon, let's make it cheesy baked macaroni. Pero, aandara natin ng bonggang-bongga kasi lalagyan natin siya ng ilang klaseng cheese do we have? 1, 2, 3, 4 types of cheese para sa baked macaroni. 5? Oh, that's for the cheese sticks. So, gagawa tayo ng baked macaroni and cheese sticks with basil and garlic aioli on the side as dipping sauce. Nag-chop lang ako ng bacon kasi ang gagamitin kong pang-sear ng aking veggies and meat is the fat from the bacon para mas malinamnam. So, itong recipe na to, you can use this for when there's special occasions. So, I'm using 4 different kinds of cheese. You can opt to use everything or pwede nyo naman ding bawasan ng cheese. If feeling nyo hindi napasok sa budget, okay lang naman. Dahil nag-chop ako ng bacon, red yung chopping board na ginagamit ko ngayon. Kung napansin nyo, we are actually practicing the color coding chopping boards. I am now heating this pot. We'll add our bacon. Unahin natin yung sauce kasi ito yung medyo, hindi naman mahirap, pero medyo mas marami lang nangyayari. Is that Pinoy style, your sauce? Yes, we have Pinoy-style tomato sauce and Italian-style tomato sauce. So we'll be using 2 types of tomato sauce kasi gusto ko yung tamis ng meron sa Pinoy style at saka yung asim na binibigay ng Italian style. I've tried it many times and ito talaga yung swak sa panlasa ko. So we have here our shell pasta. This shell pasta actually, or elbow macaroni, ito normally yung ginagamit kapag ang gagawin mo is yan, baked macaroni or mac and cheese. Or, kasi, nakita mo yung ridges niya. Ito yung ridges niya, Kuya Wally. Saan, sumisingit yung mga cheese. Diyan siya kumakapit. And then, yung holes niya, dahil magkadikit lang siya, the sauce easily can go inside. So, pag kinagat niyo siya with the sauce and the cheese, lahat ng elements or flavor nung niluluto niyo nandiyan kasi nakuha siya ng macaroni. So, dahil naiinip ako sa aking bacon, dagdagan na natin to ng mantika para mas mapabilis lang yung pag-render ng fat. Habang nagsisimmer yung sauce nito, lalabas pa yung lasa ng bacon and I want that. Gusto ko yung slowly siya nag-infuse ng bacon na lasa dito sa ating baked macaroni. So, did you know, again, na during the end of the Great Depression, diyan nagsimulang sumikat itong tinatawag nating mac and cheese, yung mga nakabox. Kasi parang feeling ko kaya siguro siya sumikat ng ganung panahon dahil it's easy to make, malasa, maalat, at saka for some reason, parang it's an occasional type of dish that could instantly lift you up. And at the same time, nung ginawa nila yon, instant talaga siya. So, instant happiness siya para sa mga bata. Luna loves mac and cheese. May mga pagkakataon na binabauna ko siya ng mac and cheese, pero yung mac and cheese niya, nilalagyan ko ng mashed na squash at saka mashed carrots para talagang masustansya yung kinakain niya sa school. Okay pa ba? Hindi mo ba alam? I was sharing it to my friends. Oh, it's good. At least parami kayong healthy sa class. 'Di ba? I got you there! See? There are plenty ways. Dinalasahan mo ba? Hindi, 'di ba? Nauubos mo, 'di ba? Yes, you do. Nauubos mo kasi sinishare mo sa classmates mo. Okay, so hindi nyo naman siya kailangang i-crisp up. Just enough na may konting brown na yan, okay na yan. So we'll add onions. I like a lot of onions. This is just white onions na diced. Gusto ko lang na maraming onions kasi nga, mahilig ako sa onions. Kung hindi kayo mahilig sa onions, kahit isang piraso, okay lang. And then some garlic. 2 to 3 cloves of minced garlic. Kapag halimbawa nagsisimmer ako ng sauces like for spaghetti or halimbawa kahit anong stewed na luto, I like using iron cast or iron pans or ang tinatawag nating Le Creuset. Kasi makapal siya, evenly distributed yung heat, and at the same time, hindi nasusunog yung karne, hindi siya nagbibitak-bitak kasi sakto yung pag-distribute ng heat niya. Now, are you okay there, my love?
we will now brown our Holika! Our ground beef. It's important na i-render muna natin yung fat dito sa ating ground beef. Ang laki ng batch na ginagawa ko. You don't have to use all the sauce na lulutuin natin ngayon. You can always keep some in your refrigerator. Don't forget to label it. Put the date para alam nyo kung kailan nyo siya ginawa. And then, pagka meron na kayong reserve na meat sauce, you can always put this over spaghetti. Or yun nga, magawa kayo uli ng mac and cheese or baked macaroni. Pwede rin siya sa lasagna. So ako, ang ginagawa ko, binabrown ko muna siya lahat bago ako maglagay ng ibang seasoning, kagaya ng toyo. Pero ngayon, pwede ko na ito lagyan ng salt and pepper. Okay? So can you slice this cheese like cubes? Cheese? This is cream cheese. Just here lang. It's cream cheese. Salt. With a bread knife. Ganyan. Score it. Like that lang. Score. Like tic-tac-toe. Okay? Okay. So we'll add some salt. Some pepper. Thank you, my love. You said potato. Why did it? Good job. Okay. Now, can you bring this at the back and can you tell our boys to heat this in the microwave so our pasta will heat up para you can melt the cream cheese there. Thank you, babe. Pinakain ni Luna yung raw pasta? Oh, hindi. Ano, luto na siya. Okay. Alam ko. Pre-boiled na siya. So, sa paanong paraan nyo pa ba pwedeng gamitin ang macaroni shells or elbow macaroni? Of course, ano kasanayan natin? Sopas. Or macaroni salad. Or sa ba ginagamit ang macaroni shells? Maliban sa baked macaroni. Sa mga project, di ba sa lampshade? Ay, oo nga! Tapos ginagawa siyang kwintas. Ginagawa siyang bracelet. Okay, so now, may nag-brown na siya. Ito yung brown na hinahanap natin. Hindi naman kailangan brown lahat. Just enough na alam natin nag-seal in na yung juice ng bacon at saka ng ating salt and pepper. We'll now add our sauces. So we have our Filipino-style tomato sauce. We have our Italian-style tomato sauce. There. So ito yung time na ilalagay na natin yung carrots para sabay siyang lumalambot kasama ng karne natin. Our Italian-style seasoning. Konti lang because ayaw nyo naman siya maglasang woody or earthy. We'll add some soy sauce. Soy sauce. Okay. Just a bit of soy sauce. Can you get me Worcestershire sauce? Worcestershire. Yes, get me Worcestershire sauce. Thank you po. There you go. Okay, now, this is the perfect time for you to add all the cream cheese. Cheese. Okay, and make sure that it's properly incorporated. Okay? Okay, gentle and slow, okay? Don't press it, ha, love? Fold only, fold. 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 Paprika, para may smokiness siyang dala. Okay, you're doing great, babe. And then our bay leaf. Parang okay na to, ha? So, we will let our sauce simmer. Ililipat ko to ng stove kasi gagawin natin yung bechamel. What I am always doing when I'm making a batch of macaroni sauce, hindi ko pinagsasabay-sabay yung veggies. Di ba nilagay na natin yung carrots kanina? Sa bahay, maghihintay ako ng mga 25 minutes bago ko naman ilagay yung bell pepper. Kasi para dahan-dahan nilang inaakap bawat ingredient na nilalagay natin. At least yun yung aking paraan ng pagluluto. Lilipat natin to kasi habang hinihintay natin tong mabuo, gagawin na natin yung bechamel. Thank you. Okay. Add some. Okay. For now, since we're waiting for that, ba't nasa stuck to ngayon sa akin, Dad? Push it, you're cold. Baba, may bisita ka, oh. Ah! You're here! Oh, what an honor, Mr. Noel Ferrer. Get tayo ng unsalted butter. Pop everything there. Luna, what? Init na init ba siya? Pwede ka ng, ng regal sucker, anak. So, i-melt natin yung butter for us to start our bechamel sauce. So, yung bechamel sauce natin,
dito magsisimula yung pagiging cheesy pa ng sauce natin, ng ating macaroni. Isa-isahin natin. Meron tayong nilagay na cream cheese sa pasta pa lang. So kahit isama natin to sa macaroni sauce, may lasa na siya, cheesy na siya. Parmesan and cheddar for our bechamel. And dito naman sa ating pan-top is mozzarella and provolone. Sabihin na naman iba dyan, mahal-mahal naman. Pwede naman bawasan. So sa inyo naman yan, eto lang yung take ko. Eto lang kasi talagang I find happiness in cheese. I love cheese. Isa yan sa talagang kailangan lagi meron kami sa bahay. We'll now add our flour. So isipin nyo, itong bechamel na to, you can also use this for lasagna. So if you want your bechamel to have a deeper brown color, then kailangan nyo i-brown yung flour muna bago nyo ilagay yung butter. Lulutuin nyo muna yung flour hanggang maging tisoy na siya. But kung okay sa inyo na puti yung inyong bechamel, then go straight to butter and flour. You have to whisk it hanggang maluto yung flour. You wanna make sure luto yung flour. Otherwise, pag binuo natin, nang hindi luto yung flour, you'll taste it gritty. So mag-add na tayo ng milk dito. And when you add your milk, you want to keep on whisking it. Kung makikita nyo, para siya nagiging mashed potato. Keep on adding milk hanggang hindi na siya maging malapot. Kasi lalapot pa siya from our cheese. Lovey, can you put all the bell peppers there? Ako na lang malagi, sobrang mainit. Baka mapasok ka pa. So, in-add ko na yung bell peppers. Kasi, kumulo na siya. So, nilipat ko na siya in simmer. Alright, para mauubos ko yung gatas. Can you refill my milk, please, baby? Thank you. Anong kukunin niya? Bring this inside na, babe. So you can transfer the milk here. Thank you, sweetie. Okay, ayan. Para na-achieve ko na. So, medyo, you want it to look a little bit more thick, but not thick na para siyang mashed potatoes. Kasi lalagyan natin siya ng cheese. Kailangan nyo lang i-whisk hanggang magka-muscle na yung mga arms nyo. Can you use a mechanical whisk? Or iba yung nakakalabasan mo? Oh, iba yung mechanical whisk. I think pang ano lang talaga siya, pang brown ng meat. Kasi mabagal siya. Pero pagka ganitong mga cooking process, it should be rapid whisking para yung clumps nawawala talaga. Ayun! Woo! Binabalik-balikan ko lang tong aking kasi actually, alam nyo ba, pwede nyo pa itong i-simmer ng matagal, yung meat sauce ninyo. Pero kung gusto nyo naman na nababite nyo yung meat, okay na yung ganyan. Thank you, sweetie. Okay, nag-thick na naman siya. At mainit na yung handle ng whisk ko. There. I think this is enough, okay? Right? Can you now get the parmesan and the cheddar? Taste it to believe it. So which is the parmesan? You think that's the parmesan? Yeah. Good job. So you want to put all your parmesan here. And the cheddar, please. Go. Oh. Are you tasting it? Yeah. Can you identify it by taste? So what's this? Cheddar. The first one, what did you put? How? So what's the difference of the taste? Salty. Salty yung Chishon. salty yung parmesan. The cheddar is what? A bit sweeter. A bit sweeter. Sweeter and cheddar. There, para every bite may nakukuhang cheese from the top part ng baked mac and then meron nakukuhang cheese from bechamel, may cheese pang makukuha from the shells itself. Kung hindi ka pa naman ba sinabing, panalo ka sa cheese, ay, ewan ko na. Ganun ako ka-cheesy. So, there! Oh! I'm so happy, Judy. Okay, we'll just add some sugar para bumalanse siya. And what I love adding here is white pepper and nutmeg. It makes everything a bit more, not naman special, pero mas may iba pa siyang lasang nahahanap. May mabibili naman kayong mga nutmeg na kahit hindi whole.
Meron naman yan marami sa grocery at hindi naman din po yan kamahalan. So ang nutmeg normally yan ginagamit sa mga bread, sa mga pastries, or sa cake. Can you get me white paper? White pepper. White paper. White pepper, please. Our bechamel is done. Magbubuo na tayo. I love it. Lipat ko siya here. Now, babalik ko itong meat sauce natin. There. That's our meat sauce. So, nilagyan natin ng white pepper yung bechamel natin. So, that's our cheese bechamel sauce. No, it's cheese. It's cheese. And then, eto na, guys. Bubuunin natin. So, we'll add our meat sauce to our macaroni para dahan-dahan silang nagbabate. So remember, our meat sauce has bacon, Bacon. it has ground beef, Ground beef. it has onions, garlic, carrots, Onions, garlic, carrots. and bell peppers. So ayan, hindi ko kasi gustong mo-overpower yung cream cheese. I just want the meat sauce just at the right exact amount ng pagkamiti niya. Make sure na hindi niya maisasama yung bay leaf. So, kaya ko siya transfer dito sa pasta kasi para hindi mawala yung kapit ng cream cheese sa macaroni. Asin. Hindi ako happy. Dito na ako maglalagay ng asin. Nakagat ko yung bacon na may Italian seasoning. Let's build our baked macaroni. Wanna make sure medyo deep talaga yung baking dish ninyo. Siguraduhin nyo lang na hanggang gitna lang siya kasi lalagyan pa natin to ng bechamel, lalagyan pa natin ng sauce. Ayaw nating umapaw yung cheese. Yun yung gusto kong ma-achieve. Na hopefully, itong episode ko ng baked macaroni, wala akong ligwak. Kasi yung lasagna, sa kusinang to rin ako nito niligwak eh. Now, we'll add some more sauce in the middle. Actually, itong meat sauce na to, lagyan nyo lang ng beans, tapos chili, tapos chips. Meron na kayong salsa or chili con carne. Dibs! Naisip ko, bakit hindi ko siya lagyan ng cheese pa nasa gitna bago ko maglagay ng bechamel? So I have here my provolone. You can get this in delis like Santis, Bacchus, or One World Deli. Before, ang pinartner ko sa lasagna is garlic bread. Kaya this time, ang gagawin kong kapartner niya is cheese sticks kasi hihintayin pa naman nating mabake. Add our bechamel. You wanna make sure na maayos yung pagkakalatag ng bechamel. Uy! Kapag hindi ka pa ba naman talaga naging cheesy, ewan ko na lang. Yung mga pang-adult na baked macaroni, ang nilalagay nila sa bechamel nila, blue cheese or gorgonzola cheese. Medyo yung pungent na cheese. Pero si Ate Sharon, ang pinaka-paborito niyang keso, yung pinaka-mabahong keso. Ganun siya. Favorite niya rin ang cheese eh. Kaya pag minsan nagko-concert si ate, nagpapadala kami ng charcuterie. Kasi yun lang ang kinakain niya talaga bago siya mag-concert. Ganyan talaga kami mga singer. Ako na nag-concert ako sa arena at kumain ako ng lechon paksiw at saka ng kanin bago ako nag-opening number. You know, kanya-kanya lang kami talaga ng andar pag nagpe-prepare kami for a concert, ganyan. Tapos, nag-retire na ako sa pagiging singer. I realized, hindi ako para doon. Ay, lipat ko na ito muna ng mantika dito. Kasi Tinago mo ba yung mag-ready. fishnet stockings mo nun? Tinapong ko na. Ayoko na siyang maalala. Pero in fairness naman, kung may isa sa mga bagay na talagang ipinaglaban si Tito Alfie ng mga panahong yon, yun yung talagang sinigurado niyang sa 20th anniversary ko sa show business, mag-celebrate ako, magko-concert ako sa Araneta. Ayun talaga yung halos magmanikload ako sa kanyang, Tito Alfie, please wag na. Parang awa mo na, wag na. Ayaw niyang pati. Di pinanintigan ko. Nagtanggak. Okay, now, we will add our mozzarella cheese. Ang dami ng iba't ibang klaseng brand ng mozzarella cheese ngayon. So, kung ano yung favorite brand nyo, go. Ihahalo natin to with processed cheese kasi yun yung may lasa. Ang habol ko talaga sa mozzarella is yung pagka-stringy niya kapag natunaw na siya. Ay, excited ako. Then, our processed cheese. Make sure that your oven is preheating at 350
Fahrenheit habang ginagawa nyo to para madali na lang ang paghihintay. Okay, now we will bake this for at least 10 to 15 minutes. Crank it up a bit. Now, for our cheese sticks. Lalabas ko na to kasi may pinagawa na ako kanina sa boys ko sa likod. But I will still show you how to do it. We have our basil. We have our processed cheese. Ang nagpa-float pong lumpia wrapper. Kung galing yan. Kay Kuya Camera. Dahil ayoko naman ng puro balat yung nakakain. Pwede nyong hatiin lang yung lumpia wrapper. So you have here your processed cheese. Here. And then I have here my basil na naka-chiffonade. Konti lang. Hindi naman kailangan marami kasi malasya kasi siyang basil eh. You wanna cover it, roll it, seal the edges. There. So what is chiffonade? Chiffonade is a term used for thinly slicing herbs. So you want to put your basil on top of each other. Ganyan, no? Parang ipapapel niya siya and then you will roll it. Ibibilog niyo siyang ganyan. And then, you want to slice it. That is chiffonade. Para na siyang naka-strips. You can use it with parsley, with basil, with kaffir leaves. Tanggalin nyo lang yung spine ng kaffir leaves and then roll it. Then you can chiffonade it. Gagawa pa tayo ng dipping sauce, which is very, very easy. Easy. May magko-correct na naman sa akin. Uy, okay lang na kino-correct nyo ako. Gusto ko yon. Kasi hindi naman tayo perfect. We have here mayo. You can use whatever type of mayo you like. We have here our grated garlic. This is around 2 cloves of garlic to a cup of mayo. Kaya 2 cloves of garlic kasi masyadong malakas ang lasa ng raw na garlic. Especially kung yung garlic na Tagalog, yung maliliit, yon talagang ang tapang nun. Kasing tapang yun ng kapitbahay namin. May matapang ba tayong kapitbahay? Kasing tapang na lang ng nanay ko. Yon. So, hindi natin gusto yung isang kagat matapang. To spice it all up, dadagdagan natin ito ng pickled jalapenos. Kung ayaw nyo na manghang, you can use pickle relish. Ito lang, kasi parang ang cheesy na ng baked mac natin, tapos may cheese sticks tayo, tapos i-dip natin sa garlic aioli. Parang gusto ko ng medyo may asim at saka may kagat. Yung kagat na nanunumbat. Paano yung kagat na nanunumbat? Okay, so, our aioli is done. Pag nagprito kayo ng cheese sticks, nang hindi talaga mainit na mainit yung mantika, may posibilidad na sumirit yung cheese kasi ang tagal niyang nakababad sa mantika na piniprito nyo. So you want your oil to be really hot para pagbagsak nyo ng cheese sticks, mag-brown siya kagad. Walang chance masyado yung cheese na sumirit palabas ng ng bahay niya. Matagal pa, guys. Okay, so on that note, ready to plate na ako. Naunahan ko ang luto ko today. Dito natin ilalagay yung cheese sticks natin and yung ating aioli. Tingnan mo, medyo mainit na siya but not enough na nag-crisp up agad yung lumpia wrapper. So, ibig sabihin, ganun din ang mangyayari sa cheese sticks ko pag pinilit ko siyang iprito nang hindi pa enough yung init niya. Be patient. Patience is a virtue. Ayan, medyo okay na. We will now fry. Okay, don't throw it. Practice your patience. Okay, 1, 2, 3, slide. Good job. Okay. Again, pag nagpiprito, huwag sisiksikin para tama yung lutong ibibigay niya. So, while hinihintay natin tong mag-brown, tignan natin ang ating baked mac. Uy, parang medyo okay na. Bumubula-bula na sa... Lapit na! Lapit na! Lapit na! Okay. Chejeng! Look at that! Mainit, Luna. Look at that. Kumukulo-kulo pa, so hindi muna natin yan titikman kasi mainit pa siya. Pag lumamig na yan, magsosolidify yung cheese natin, mas madali na siya kainin. Konti na lang, tisoy pa siya. Careful with the cheese, nasirit eh. So yun yung sinasabi ko. Pinilit ko kasi siya na maluto sa hindi pa masyado mainit na mantika. Kaya medyo may slight ng cheese na lumalabas. But sinabi ko naman yun, di ba? Ang basil, pag naluto siya, nagbibigay talaga siya ng lasa din sa oil at sa pagkain. Ay, bakla! So, okay, mga mommies and daddies, when deep frying, make sure, even if your kids wants to help you, siguraduhin ninyo, huwag nyo silang papag-stay around you kasi malaki yung posibilidad na matamaan sila ng mantika. All the more na matutroma silang magluto.
And you don't want that because you want to teach your kids the basic survival skills. Ayan ang matuto magluto, maglinis, magplancha, para kung ano't ano man ang mangyari, alam nilang mamuhay mag-isa, diba? Okay, parang ready na to. Lalabas ko na tong ating cheese sticks. We will now plate it. Pero mainit na mainit pa to, kaya ang una nating titikman is the baked macaroni. There! Okay. Are you ready, Daddy? We will slice it Eh, pa namin minamataan ni Luna yun. and eat it. I want to show kung gaano ka-cheesy itong ginawa natin. Yeah! Ay, baka natapon! Nangyari? Inartehan ko pa kasi okay na eh. Na-achieve ko na eh. Masyado ako na-excite, sabi ng macaroni. Hindi ko ibibigay sa'yo. Andiyan, babe, sir. Okay, Daddy? Okay. Tikot ba? It's hot, ah. Very hot. Pwede pa natin ito i-torch. It's yummy, but it's hot. Kamusta, Bob? Sama kami. Kamusta ka? Pwede naman, ano? No, this is good stuff. Thank you. Okay ba? Yeah. Hindi ba matabang? Well, not for me. Not? Kasi, is it, ano? Is it matabang for you? What's matabang? You could use a little more saltiness. No? No? Pretty good, no? Yes, I love it. Oh, sorry. Thank you. Then we'll taste our cheese sticks. Ito yung medyo mainit-init pa, so lumabas yung basil. We'll dip it in our garlic aioli with jalapeno. Mainit na ba? Init? Winner. Sarap? Good stuff. You alright? Mainit! You alright? Mmm! Yes, I got it. Bea, Krisha, Kain na mga anak! promise nyo, di ba kayo yung mag-appear? Alright, thanks, Bob. Yay! Very good. So we have Krisha and Bea here. Yes, my love, it's very, very hot. They are part of our production. There are my angels here. Thank you, sweetheart. Ayan na. Dati, hindi pa sila excited noong mga unang episodes sa kung ano yung gagawing recipe. Ngayon, na-experience na nila yung Judy Ann's Kitchen. Nag-aabang na sila kung ano yung episode bago sila mag-lunch break, bago sila mag-merienda. Enjoy, my love! Okay, kainin niyo na. Ayan. Kamusta, sweetheart? Eh, napapasayaw! Yay! Thank you so much, everyone, for another episode of Judy Ann's Kitchen. Join me again next week here at Judy Ann's Kitchen. Be grateful, be kind, and always pay it forward. Bye! Say bye! Yahoo! Thank you! Yes, chef! Yes, chef! Na-stress sa mga kasama ko dito. Hindi natanggal ang brand. Pick na yung bechamel ko eh. Bechamel? Ay, naputol. Ano na? Ano nang nangyari sa akin? Ang dami na nangyari.